Hi guys! Welcome to my channel. My name is Ria. I hope you're having a beautiful day. In today's video ay magluluto tayo ng masarap na pansit palabok. Ito ay isa sa mga favorite ko na pansit recipes. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. Kailangan natin ng hipon, bawang, red onion, ginger, whole peppercorn, pansit palabok na noodles, ground black pepper, annatto powder, asin, cornstarch, patis or fish sauce, calamansi juice, white sugar, water, canola oil, egg yolk. For the toppings, spring onion, boiled eggs, tapos lemon slices. Yun lang. At sa lista ng mga ingredients, kindly check ang description or show notes down below. So, ang una natin gagawin ay isa-soak muna natin ang noodles. So, I soaked it mga about 45 minutes. And then, set aside lang muna natin yan. Sa hipon naman, lutuin natin ito. Pero, lagyan muna natin ng ginger, asin, at saka whole peppercorn. Kumbaga, gagawa tayo dito ng shrimp stock. Of course, nilagyan ko rin yan ng tubig. On medium heat ito. So, first kulo nito, i-off na natin ng heat kasi hindi natin dapat i-overcook ang hipon. No way. Then, i-strain natin yung liquid kasi ito na yung shrimp stock na gagamitin natin sa main palabok sauce. Alright, so, yun na. Dito, yung hipon, mainit pa yan. So, kukool off muna natin and then tanggalin natin yung ulo. So, sa ulo naman, kumbaga pinipress ko yan sa mismong shrimp stock kasi may flavor pa yan. Mas masarap. Alright. So, once matapos nyo na yung gawin, iset aside lang muna natin. Yun na nga, iset aside lang muna natin ang shrimp stock. Then, sa hipon, yun na, mag-start tayong balatan ng hipon. So, sa hipon, bago natin ito i-boil, dapat linisin muna natin. Okay? Tanggalin yung intestinal tract ng hipon kasi hindi yan masarap at all. So, dapat tanggalin natin yan at linisin, of course. So, see? Malinis. Sa palabok, medyo matrabaho pero worth it kasi masarap. So, it's alright. So, yan. And then, aside lang muna natin yan. Next, kuha tayo ng pan or dito gumamit ako ng wok on medium heat. Nilagyan ko ng canola oil at saka annatto powder. If you don't have annatto powder, it's alright. You can skip it. Pangkulay lang naman yan para sa akin. So, once mainit na yan, gisahin muna natin ang red onion. So, mga about same thing, paggisa, 2 to 3 minutes or hanggang sa magiging translucent na ito. Gisahin at lutuin rin natin ang bawang. Sa bawang naman, mga about 2 minutes yan or hanggang sa magiging golden brown na in color or magiging like mga moy na ang bawang. Okay? Next ay ang egg yolk. So, 5 egg yolks ang gamit ko dito. Imamash natin ito. Pero kapag hindi naman yan like perfect na pagkamash, it's alright. Kasi pag may buo-buo pa konti, imamash natin yan later. Then, lagyan natin ng calamansi juice, white sugar, patis or fish sauce, and ground black pepper. Then, haluin lang muna natin yan. Ito yung mga talagang pampalasa rin na ginagamit ko kapag nagluluto ako ng palabok. Next ay itong shrimp stock, yung kanina na niluto o ginawa natin. Then, haluin lang yan. Tapos, kung yun na nga, kung may makikita kayong buo-buo na egg yolk, you can mash it while hinalo-halo nyo ito. Then, takpan at pakuluan ito on medium heat. Once kumulo na yan, ilagay na natin ang cornstarch. Sa cornstarch naman, pwede nyong gawin ay ahead of time, i-mix nyo ito with water. Pero sa akin, hindi na. So, kapag may nakikita akong buo-buong cornstarch dyan, minamash ko katulad ng ginagawa ko dito. So, again, you can mix the cornstarch and water ahead of time. Kung yan ang gusto niyo. Next, ay add na natin yung noodles. So, yun na nga, hindi ko siya sinusoak na to the point na talagang it's ready na. Hindi ko siya sinusoak all the way kasi gusto ko na ma-absorb rin ng noodles ang mismong palabok sauce para mas may lasa rin yung mismong noodles. Ito naman ay yung take ko sa palabok na recipe, okay? So, yun yung gusto ko para mas may lasa talaga yung noodles. So, na-notice ko sa palabok noodles, matagal siyang maluto compare sa
sa typical na pansit noodles na ginagamit ko, yung yung golden bihon. So dito niluluto ko lang yung noodles on medium heat pa rin ito kasi yun na nga, matagal maluto ang palabok noodles. So hinimay-himay ko rin yan while niluluto ko. Tinatakpan ko rin ito. Katulad ng nakikita nyo ngayon, takpan hanggang sa talagang maluto na yung noodles at mag-reduce na yung sauce. Pero kung gusto nyo talaga ng may mas sauce na palabok, of course, you can always adjust it. Nasa sa inyo rin naman yan. Pero ito yung consistency na gusto ko kapag nagluluto ako ng palabok. And that's it. It's ready to serve. For the toppings, gumamit ako ng egg yolks, yung hipon, spring onions, at saka, ano pa ba? Lemon slices. Pero pwede kayong gumamit ng chicharon or pork and chicken. Nasa sa inyo yan. I'm so happy with this recipe. Nasarapan talaga ako at yung asawa ko, like na like niya ito. Alright guys, that's all for today's video. Thank you for watching and as always, take care.